Guys, good evening. I-share ko lang po sa inyo tong nabili ko sa TikTok shop na lip tint. So, yan guys. Ang pangalan niya ay Gorgeous Glow Beauty Products. Pink Serum. Iti-try natin siya kung long lasting ba siya or hindi. So guys, iti-try na natin siya. Para siyang ano lang guys. Para siyang pabango. Meron siyang coconut oil. Ingredients niya, vitamin E. Focus. Pwede na yun sa panahon kasi malamig ng panahon. Kailangan na natin siyang kailangan natin gumamit ng tint. Para hindi na dry ang ating lips. Ang itim. Ginawa natin. So guys, yan na yung kinalabasan ng Gorgeous Glow sa aking lips. Pasensya na, talagang maitim yan. Maganda yung pagka-pink niya guys. Maganda pag sa mga dry lips or kahit sa hindi dry ang lips. Pwede po sa inyo to. Affordable lang to guys. Ilalagay ko na lang dyan sa taas yung shop na kung saan ko siya binili. And thank you guys sa panonood. Bye bye. Wait lang. Don't forget to subscribe our YouTube channel and click the notification bell for more updates.